We cross every ocean just to fight for our love. 'Cause we're the only ones that we want. We ain't going anywhere but up, yeah. We won't run, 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 run away from our love. We won't away from our love. Siyempre, all tab na tayo. Ito yung malakasang sale natin na 50% off. Ngayon lang po yan na 12. Bukas po yan, okay? Ngayong araw po hindi kami mag-ooperate. Sarado kami. Sorry, we are closed para makabuelo po sa sale natin bukas na 50% off po sa lahat ng available na sapatos. Siyempre, exempted yung mga collector's item. So, yan po. 50% off. 2-day sale, December 12 and 13. Magkakaubusan po dito ng sapatos. So, yan. Close po kami ngayong araw. Wala po munang pupunta dito. Maglalagay kami ng note sa labas. So, ito po yung mga dapat yung i-expect sa ating 50% off sale. Lahat po yan, may mga pandiinan pa rin. May mga malakasan pa rin sapatos na natitira dito. Kaya, yun o, parang yung bracelet ko, Goma o Gucci colorway yan. Dang! Ito, meron pa rin tayo dito yung pambabaeng Samba. Hindi pa rin nakukuha. 950 po. 50% off. Magkano na lang? 475. Samba na po yan. Tapos ito, bibitawan ko na po for the first time in history yung Jordan 33 namin na naka-display dyan. Ito, bibitawan ko na kasi parang mas gusto ko yung yung tindigan nitong Looney Tunes na Converse. Doubtful din ako na ito ginamit na dati. Looney Tunes Converse, nandiyan pa si Bugs Bunny, hindi ko na po ito binibenta. Pero itong Jordan 33 natin, binibenta ko na po ito, size 9.5, 50% off. Kung 3K po ito, 1.5 na lang po siya bukas sa 12/12 sale natin. So ano po yung mga ibang sapatos na pwede nyo makuha na naka 50% off? Lahat po yan. Ito po, lining 950 lang, magiging 475. Ang ganda din ng design nito. Tapos meron pa rin tayong, ito meron tayong maliit na Jordan 11 Concord po yan, 650 lang, 325 na lang. Pero maliit yan ha, maliit yan pambabae. Yung foam posite natin nandito pa rin na pink, 990, 450 plus 45, 495 na lang. Tapos ito may mga Converse pa rin naman ng malalaki. Ito size 42.5, 12600 na lang po yan. Yung Nike Tia natin na sapatos ng mga kriminal, matagal-tagal na po ito dito. Yun maganda pa naman yung kondisyon niya, leather 900 siya ngayon, 450 na lang po bukas, 12/12. Kasi ito, wag nyo na itong pakawalan ha. Ito, bihira itong McQueen dumating dito. Yan ha, 1.3 po itong McQueen size 10. Lakas makapangsimbang gabi vibes yan, kitang-kita ka kahit madilim. Diba? So yan, nandito pa rin po yung kakaibang Converse natin. May blazer pa rin po dyan, may Yeezy, tapos andun pa din yung Caterpillar, leather. Kasi mga pambata po natin, medyo limited na. Yan, konti na lang po. Yung mga nagsabit po pala dito, nasabi kong papalitan ng shoes. Ang problema po, parang hindi makakahabol yung pa-free shoes natin sa mga bata. Pero ang gagawin po namin, kung ilang po yan, dadagdagan pa namin at papalitan na lang namin ng regalo at loot bags for the kids. Mangyayari po yan ngayong December 14 dito sa Naga City. Papakita ko po yung video kung ano yung kinalabasan ng aming event para alam nyo kung saan napunta yung mga sinabit nyong mga tag dito, diba? Isa po siyang charity drive na kami po yung nag-initiate and marami din pong nag-sponsor. Papakita rin namin kung sino sila and shoutout po sa inyo in advance. Napakabait po ninyo at malaking salamat po sa lahat ng tumulong at sa mga tutulong pa kasi alam niyo may ilang araw pa kami para mag-prepare. Diwa ng Pasko pagbibigayan talaga. Dito po sa kabila, ano po yung mga naka 50% off pa din, yung mga pambabae natin. Ito, mga puma pa tayo, may mga AF1 na triple white, 750 po ito. So magkano na lang yan? 350 plus 25, 375 na lang po. Ang lakas, 375. AF1 na yan. Tapos yan, may mga magagandang Adidas pa rin naman dito. Pag ang pambabaeng sapatos sumampa ng 900 pataas, napakagandang quality na po yan. Ito, example. Ayan o, masyadong papansin yung kulay niya, no? Yung maganda sa Adidas minsan, simpleng ang bangis, diba? Simpleng madating. Ito, Erky. Napakaganda ng kulay nito. Kung titignan nyo, masyadong ang daming variety ng colors na binato sa sapatos na to, no? Ayan, no? May red, may green, yellow-green, yellow,
May blue, may black, may red. Makulay, masyadong makulay. And ito po, branded to kahit papaano. China brand, Erky. Kahit papaano, respetadong brand po yan sa China. Kung ako po tatanungin nyo, napakaganda ng kalidad nito kasi hanggang niya. Alam mo yung pakiramdam ng mga 361 na shoes. Ganun po yung pakiramdam nito. So ito 850. Magkano na lang to bukas? 425. Grabe to, ang hirap nito bitawan sa 425 pero wala akong magagawa. Yan, dito pa rin po. Erky pa din to, Fearless, pang basketball, 425 na lang. Ito yung M2K Techno natin na new arrival pa lang po, 1.3 po yan. 650 na lang, grabe naman to. 650 na lang to. Ganda niyan. So yan po, may mga Blazer tayo, Stan Smith, mga Superstar. May isang Onitsuka dyan na not your typical Onitsuka Tiger, diba? Dito po sa loob, marami pa rin pang diinan dito, especially itong mga Converse natin. Ito po pang babae, 1.2. So high quality na po yan pag nag 1K pataas sa mga small size namin, lalo na yung mga pambabae. Maganda na po ang kondisyon yan. Yan, lahat po yan, mga Converse and Vans. Tapos ito, may tatlo tayong Onitsuka dito. Mexico 66, diba? Mga low cut natin na pambabae, ito rin. Ito, ang ganda nito. 950 lang. Pink na pink na Vans. Naku, napakaganda po nito. Kunin nyo na to bukas. Bihira lang po kami magkaroon ng 50% off sale. Ano yan, parang once in a blue moon lang. Mga pasulput-sulput lang na hindi nyo inaasahan. So, yan po, naka 50% off din po yan. Lahat ng mga sapatos na nakikita nyo dyan. Itong AF1 na to, 950 for 75 na lang. Ito po mga pang-basketball natin. Ang iba dyan, wala na pong spike. Iset ko lang po yung tamang expectations nyo na hindi na po yan lahat may spike kasi alam nyo po kung bakit. Pag new arrival, pag nandun pa sila, lahat ng mga ganda at mga bago, yung mga malalakas ang spike na nag-iiyakan, binibili po kaagad ng mga buyers natin. The first 2 to 3 hours, ubos po yung mga magagandang quality nandyan. So yun, yung mga natitira po na katamtaman lang ang kalidad, dito po napupunta. Kaya yan po yung mga pang-basketball natin. So kung ganun po ang sitwasyon, I suggest, ako personal, ako naglalaro din po ako ng basketball. Ang ginagawa ko po dyan, ang dapat na gawin nyo po dyan, kapag wala na po spike yung sapatos, lihain nyo lang po yung ilalim na part niya. Ito, halimbawa, ganito. So, typical na nagkakaroon ng yellowish part yung mga sapatos natin sa katagalan. So, ang gagawin natin dyan, lilihain mo po siya ng manipis lang na grit para mag-expose yung original rubber niya. Yung ganito. Nakikita nyo yan, maputi. Tapos ito, yellowish na. So, dapat, alisin po natin yung outer layer niya para maging exposed yung original rubber niya na ganito. Pag ano na yung sitwasyon, magkakaroon na po siya ulit ng spike. So, huwag nyo lang sobrahan ng paggaliha na mapupudpud na. Ang goal natin sa pagliha, dapat ma-expose yung original rubber niya. Yung ganito po yung itsura. Kahit yung mga sapatos na halos wala ng pag-asang mag-spike, napapaspike ko pa rin dati. Lahat po yan 50% off. So ito, halimbawa, ito, pamorma na lang to, hindi to actually pang basketball. 350 siya ngayon. So kung 50% off, 175. Ito po, 175 na lang po yan. Yung mga China brand na fashion, mura lang po talaga yan. Hindi kami nagmamahal sa mga ganyan. Nandyan si Jeremy Lin, may Tracy McGrady kami dyan, Li Ning, tapos mga Anta, CJ McCollum, Gaudan, Pick, Pick. Tony Parker to guys, Tony Parker. Madalas kami nakakakuha nito, Tony Parker. Kagandahan ito, size 11. AF1 to na na Hyperfuse. 950, 400, 75 na lang po bukas. So bukas, kung makakapunta po kayo, tignan nyo din po yung mga nasa taas kasi magaganda pa rin po yan. Nilagay namin yan dyan para ipang refill po sa mga mauubos na naririto sa baba. May mga Vans pa rin dyan, Converse sa taas. Huwag kayong kukurap kasi bukas po magkakaunahan po talaga nyan dito. Dito may mga pambabae pa rin po dito na magaganda ang kalidad. Halimbawa, itong Air Max to, Air Max. Tingnan nyo naman yung design, diba? Napaka-sexy. For 75 na lang, grabe naman sa 475 yan. 475 lang po yan, Air Max na yan. So sama nyo rin po yung mga kapatid nyo babae, kung may mga kapamilya po kayong babae na pumapasok pa sa school kasi I think may magkakasya sa kanila dito. Ito lang, ito mga Yeezy na to, dalawa nagtabi-tabi na, komportable to sa paa. Pag sinabing Yeezy, alam nyo na. Tapos itong bulaklaki natin na Vans, nandito pa rin, 450 plus 45, 495 na lang to.
Buns, 495 po buns. Ito rin, nandito pa rin po yung buns natin na may strawberry. 650 na lang po yan. Bukas 325 na lang. Ay, by the way, ito, mga bilisang pakita lang man. Nandito pa rin yung mga 99ers natin. 99 lang po yan. Bukas 50 pesos, 49 pesos na lang po yan lahat. Ito po yung mga sapatos na may mga issue na. So kung maparang po kayo, yun, pwede nyo po itong palagan. Ito, okay pa naman to. Konting mga pilitan lang. So, yan po, 99.40. Bali, ano na lang yan bukas? 50 pesos. Yan lang po. Pinakita ko na po yung iba sa mga pwede nyong asahan kung anong naririto bukas sa ating 12/12 sale. Again, 50% off po ito. 2-day sale po tayo. 12/12 and 12/13. 2-day sale. Para yung hindi makahabol ng day 1, pwede pong humabol ng day 2. Kung marami po ang maubos, magre-refill po kami para yun, makabili rin yung iba. Magpo-post din po kami ng mga ibang sapatos dito na available for 50% off. Unahan na lang po bukas, pag may nakita po kayong gusto ninyo, kunin nyo na. Kasi hindi lang po mga walk-in customers ang kalaban ninyo. Marami din po nagpi-PM sa amin. Sa isang araw, lampas 100 messages po nakukuha namin na nag-i-inquire ng mga sapatos, na kung magkano ang AF1 triple white, and yun, binibigay po namin yan sa mga nag-i-inquire online. Kaya hindi lang po yung mga walk-in customers yung kalaban mo, pati po yung mga tao sa Facebook. And yung charity event po namin, again, ngayon na po yun na 14. Hindi pa po finalized kasi ang dami pong gustong dumagdag na sponsor. Kayo, kung gusto nyo din pong dumagdag sa sponsor dito sa pa-event namin, pwede po kayo magdagdag. Ilalagay po namin yung logo at pangalan ninyo as donors sa event. Bali, magkakaroon po kami ng munting magical presentation for the kids, and at the same time, magbibigay kami ng regalo at mga loot bags na pamalit sa lahat ng mga tag na nilagay nyo dito. Nasa 100 plus na mga bata po yung ating papasahin. Dito lang po yan sa isang elementary school dito sa Naga City. Yan po 12/12 sale tayo bukas. Kung kaya nyong pumunta ng maaga, mas maganda para kayo yung mauna. PM din po kayo online kasi kahit sa online messaging, paunahan rin po. Okay, kita-kits po bukas sa ating 12/12 sale. Naway makuha nyo yung mga gusto nyong sapatos sa murang halaga. Hanggang sa muli. Salamat. By the way, quick reminder ko lang po pala sa mga nagpapa-reserve. Bali, 24-hour reservation lang po tayo. And kung magkano nyo po pina-reserve yung sapatos, yun po yung amount na susundin natin na kailangan nyo pong bayadan. Kasi di ba, halimbawa, mag 50% off sale kami bukas. Syempre, ipapa-reserve ko yung mga gusto ko ngayong araw para bukas discounted na. Yun, gusto ko lang po i-reiterate yung importance ng time sa ukay-ukay. Kasi po, hindi lang po kayo yung may gusto ng samba na to ngayong araw. Dahil may mga taong gustong kumuha nito at the full amount. Ang iba hindi nga po humihingi ng discount. So yun, nakakapanghinayang lang na kukunin nyo po siya ng 50% off bukas. May mga taong handang magbayad din ngayon ng full. Diba? Yun lang po yung munting request ko sa inyo para masustain po natin yung negosyong to. Kasi kahit saan po, hindi po sustainable ang ganung kalakasang sale na 50% off kung tuloy-tuloy. At kung may mga customer pa na gustong makatake advantage ng mga sapatos na gusto nilang kunin ngayong araw pero next time babayaran, okay lang naman, basta 24-hour reservation lang po tayo. And kung magkano nyo po pina-reserve yung sapatos, yun po yung susundin natin price. Okay po? So, yun lang.